Trauma Center, posible nga mahinayon ka no, apoy ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, kadigito nga gundaway. Mas adado digiti serbisyo nga ipapaayon apo ti MMMH Hospital, ditangay Batak City. Inteman naman ti Ditali Health Facts ay with Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. Idol Dennis, go ahead. Agaton tuloy iti Panamador Assist Servisyo, iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, iti Batang Ilocos Norte. Punan Dr. Jose Orosa, iti Medical Chief Staff iti hospital, mag-agulog iti pasyente sa Kapuna, nagapura iti upgrading iti facilities, ken mangpalpalawa, iti estasyon ng pagirandig iti pasyente. In bagana pa nga, iti helipad iti 11th floor, isuto pa iti pakakaramidan iti trauma center, gabuta punuan iti ER, iti babano, agapura iti kilalong pasyente, iti hospital. Iti agdaman, ipadalong natin kini Presidente Marcos, kada ito yung kalikagong, iti staff iti hospital, mamadang pa iti trauma hospital, yung trauma center, iti nakamat na hospital. O yung 11th floor dyan, may helipad dyan. Kasi may iniisip kami na we're going to have a trauma center in time. Isa po yung sa hiling natin sa Pangulo na mabigat tayo trauma center. Kasi iba na ngayon ang management ng trauma. No? Buhay talaga nakataya dito. Kahit napalaki namin ang emergency room namin, napupuno pa rin. No? Tulad ng bawa ngayon, ang capacity namin 400, ang pasyente natin 517. So makikita nyo 129% occupancy na po ang Mariano Marcos. Kaya makikita nyo bakit medyo maraming tao, mga ganun talaga kasi nasa search capacity na po kami. So that's the reason kaya nagbubukas ng building, nagtatayo ng building kasi dumadami ang mga pasyente natin habang gumaganda at nagiging advanced ang servisyo ng ating ospital. Patien Dr. Orosa nga malasit itinagpilit sa servisyo sa ospital kaya gapo ti sheer balance billing pay ngayon may papatubang sa gapo ng arakin sa adong nga pasyente iti nagakamat nga hospital. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.